Good afternoon mga sano. Dito tayo ngayon sa Hong Kong. Sasakay tayo ng ganyan, no? Ganyan tram. Yan. Sasakay tayo. So stop pa tayo. So napapansin niyo mga sano, yung tram dito is medyo luma. Dito naman ay papuntang port going to Macau. Yan. Ayan, may release siya. Yan, stop na naman. Ito mga building dito mga sano ay mga condo kumbaga. Ito yung mga bahay. Yan, lahat na to. Ayan. Tingnan mo yung mga nakabinte ng mga tuwalya, lalo na doon sa likod. So, yung mga mayayaman lang dito yung may mga sariling bahay. But somewhere na yun. You're sweaty, my boy? You want to know? Excuse me. So yan yung pamasahe. Diba? Pareho ah. Hindi pa rin siya mga sano, hindi pa rin siya umalis. Ewan ko bakit. Ay, sa wakas mga sano, go na rin. So dapat iwasan to ng bus. Ayan si bus, nag-cross. Ayan. Trump. Yes, we are. This is that's our purpose now. To just roam around. Happy Valley. Ay, papunta Happy Valley, oh. Puntang Opera siguro yan. So itong tram mga sano powered by electricity to. Kasi yan oh. Ba ayos ah. Egyptian Mediterranean cuisine. Wow. Parang ayan oh. Saka ito. Sarap. Mami, Aziza. Apoy lang naman lang. Hindi lang tayo. Ano ang art lane na sinasabi? Ha? Ano yung street art lane? Parang ang art lane. Ayan mga sano yung building o puro nakasabit mga damit. So, yan nga, resident parang condo kumbaga.
Yan yung taxi na ano. Kala ko ang lapit. Yan yung taxi na hindi pinapalitan. Sa Pilipinas, yung itsura nun, parang ano eh, Corona. Para makapasa. Ayan. Diretso tayo mga sano kung saan tayo hanggang saan to at babalik. So pwede naman bumaba dyan. Diyan tayo nakastay. Oh. Hindi makita yung signage. Yan. Eco Tree. Isa sa mga budget meal. Hindi nga budget meal, ano? Kasi mahal. Ganda rin naman. Ayun yung Europe inspired na taxi. Oh. Pero Toyota yan. Ibis Hotel. Ayan, yan yung taxi na yun. Hanggang alas 7 pa tong araw dito mga sama. Ganito pa rin. Alas 7 hanggang alas 8. Yan, malapit tayo sa ano, Bay Area tayo. So itong tram mga sano, hindi kalayuan tong ruta nito. Siguro mga 2 barangay lang. Galing ah. Electric. Tapos liliko tayo dito. Oh my God. Lapit nun ah. Ito, ibang wow. Makulay dito. Makulay dito ma. Lapit na. Ah, mayroon pang depende. Mayroon ding do. Depende. Yung isa naman pabalik lang.
Makulay banda dito sa Hong Kong mga sano. Naong ka sa ano, or sa ibang mga kapalikan. Yeah. Mayroong nabuboard dito mga sano. Ayan o. Nabuboard yan. Board ka na. Board ka. Wing On Department Store. So hanggang dito na lamang mga sano. Thank you very much. Don't forget to subscribe.